Ano ka dali? Oh, ba't nandito? Ba't nandito ka? Ano nangyari? Ha? Wala ka plano umuwi? Wala ka plano. Dito na bakit? Ha? Dito na ako. Ang lamig! Ilang taon ka na dito? Gawa ka naman. Ilang taon ka na dito sa... Ang tagal na. May ano ka dito? May relatives ka? May pamilya? Wala naman. Mayroon ko, pero hindi kami nag-uusap. Saan ka sa atin sa Pinas? Diyan sa Pacific. Ha? Diyan sa Pacific. Eh, Bisaya ka? Bisaya! Oh, Jinsan ka, Jinsan? Oo, taga Cebu ka na eh. Bisaya, di ka di ay. pwede ka mabidyo na mo. Bisaya, di ka di ay. Pwede na mabidyo. Oh, vlogger mo na eh. Ito mga Pilipino. Di mo nagad. Mansin. Kanang, ibalik ni kay yun siya nga Pilipino mo. Nagumura Pilipino bitaw. Jinsan ka? Ha? So, abi lang Tagalog ka di ay. Ano, Bisaya. Taga Jesus sabi. Ay, hindi mo na masyadong na ano ang Bisaya. Ah, kaya ha? Kanang Luya no eh. Pagkabipan niya mga tugnaw na kayo diri. jacket mo so dili mo noon kuno na init-init gino na bukot ka na. Ang yung mukha lang no. Awa, yung mukha lang. So, pwede malaman ang pangalan mo. Oh. Naghihintay na ako dun sa workers sa gobyerno. Ah, Yeah, sige, thank you mga kuya. sige. Oh, meron ba ako dito? Yeah, ingat. Oh, Ako wala akong ano eh. walang. Salamat ha, salamat. Aya, dagang Pilipino ng mga kuandri. Homeless. Pero nakuha ko siya trabaho. Nakuha ko siya trabaho, di ba? Government. Sa government. Kwanto, kana